Hello guys, ituturo ko sa inyo ngayon kung paano mag-login sa Bureau of Quarantine. Kasi bago ka makakuha ng International Certificate of Vaccination, kailangan mo muna magpa-appointment sa Bureau of Quarantine na website. So ngayon ituturo ko kung ano at paano pa-appointment sa Bureau of Quarantine. Guys, so first is you go to the website of the Bureau of Quarantine. Okay, so yan, https://boq-moa.psupay.com.ph. So pumunta kayo dyan sa website na yan. So ito ang lalabas sa website. Okay, yan, Bureau of Quarantine online booking system, convenient and secure way of booking an appointment on your preferred Bureau of Quarantine offices nationwide. So, click mo yung select your location. Okay. So, yan, kung saan ka dyan, NCR, Luzon, Visayas, or Mindanao. So, let's say, for example, nasa NCR ako. So, i-click ko yung NCR. Okay. So, ayan. Sa NCR, ang Manila main office is sa Mall of Asia. Pag sa Luzon naman, ayan, Batangas, La Union, Subic, Lawag. Pag sa Visayas, Cebu, Iloilo, and then pag sa Mindanao, Davao, and Cagayan de Oro. Okay guys, so after that na maklik mo yung location or area, so let's say Mall of Asia. Ayan, yan na po ang lalabas. Magbubook ka na ng appointment, so click the book an appointment. Ayan, so may mga policy, kailangan mong fill upan ang mga yan. Then, i-click mo yung ito. I agree the terms and privacy policy of this web. Okay, click mo siya. Okay, so far, and then yan. I'm not a robot. Enter your email address. Let's say for example, yung email address ko. And then click submit. Valid email address daw at yahoo.com at gmail.com. Submit. Okay. So, yan. So, yan po ang lalabas. Okay. Ayan. Service category. Click nyo lang yan. Ayan. So, may lalabas na vaccination, certification, physical examination. So, kung wala ka pang vaccine, click mo yung vaccination. And then, kung may vaccination card ka na at certification lang ang kailangan mo, so you need to click the certification. So, meron siyang bayad. Okay. So, pag duplicate vaccination 300, international certification of vaccine for polio 300, international certification of vaccine for COVID 300 pesos. So, mamimili ka dyan sa tatlong yan. And kung ito for international ka, so click mo. Then, you need to submit an original copy of COVID-19 vaccine certificate issued by local government. The traveler must be fully vaccinated against COVID-19 in the Philippines. So, click mo lang yung next. Yan. So, at this point of time, na inilagay kong location ko is sa Mall of Asia, so wala siyang available na slot. So, pag may available na slot kasi, mag-a-appear lang dyan kung kailan nyo gustong pa-appointment. So, i-click nyo lang yon. And then, magbabayad kayo ng 300 pesos para sa appointment. Then, pag nakabayad na kayo, yun, lalabas na po yung inyong resibo at papel na ipapakita na meron na kayong appointment. So, ganun lang po siya kasimple.
Hello guys, so nandito po ako sa Bureau of Quarantine ng National Health para magpa-authenticate ng aking vaccination card. So, ang first na requirement para ma-authenticate ang vaccination card is kailangan magpa-appointment sa link ng Bureau of Quarantine. Then, pag naka-appointment ka na, so kailangan mo pumunta dito sa MOA. Ayan, level 2 siya, North Luzon Parking. So, i-authenticate yung vaccination card kasama ng certificate. Certificate at saka passport at saka ID na ini-upload doon sa my link kung saan nagpa-appointment ka sa website ng Bureau of Quarantine. And then, pag nandito ka na, papasok ka sa loob, i-check nila yung vaccination card mo. Kung na-check na nila sa may computer, then gagawa na sila ng card para ilagay doon yung information, and then ito na. So, pipirmahan na ng doktor na in-charge ito sa vaccination card. So, ganun lang guys, kadali kung paano magpa-authenticate ng vaccination card. So, ngayon, ganito po yung itsura ng International Certificate of Vaccination or Prophylaxis na kung saan ready to travel na gamit itong International Certificate ng Vaccination Card. So, ito na yung magsisilbing passport kapag aalis ng bansa. So, maliban pa sa passport na gagamitin is kailangan meron tayong Certificate of Vaccination Card. So, yun lang po guys. Ganun lang kasimple ang procedure kung paano makakuha ng Certificate of Vaccination. Hindi ko lang natapos, mga 10 minutes lang ako dun sa loob. Napakabilis lang na proseso ng pagpapa-authenticate ng vaccination card. So, yun lang guys. So, ganun lang po ang gagawin ninyo kung gusto nyong makakuha ng international certificate para makatravel kayo sa ibang bansa. So, ito na kasi yung passport natin para makalabas ng bansa. Maliban sa ating major yung pinaka-passport. Okay guys, so yun lang po. So yan guys, tapos na po ako. Yay! Sa wakas, meron na po akong international certificate of vaccine. So, yun na kasi yung requirement ngayon para makalabas ka or makapunta ka sa ibang bansa or makapag-travel ka abroad. So, yung ganun lang siya kasi saglit lang siya. Basta gawin nyo lang yung process. Then, after that, pumunta kayo sa schedule ng appointment ninyo dito sa SM MOA. So, pag nandito na kayo, malapit lang sa, ano lang siya, SM MOA level 2, malapit siya sa Matdo. Dadaan kayo lang kayo dito, papasok dun sa mismong Bureau of Quarantine.